guys, what's up? Welcome back to my channel. So, dito tayo ngayon sa Baguio para, yun, may conference kasi kami dito sa Baguio. 4 days and 3 nights. So, hindi ako makapag-vlog kasi nga, lamig. Parang ang hirap gumawa ng content. Pero, ayun, ngayon, naisip ko mag-vlog. Wala lang. A day in Baguio. So, let's go! So guys, maliligo na ako. Malamig daw yung tubig. Walang heater. So, kaya natin to. Ano masasabi mo? Ayun, pre. Sobrang lamig, pre. Dito na. Yan na yung katotohanan. Yan. Sige, ikaw na ano. Rico. Oy, alam niyo ba? Sige. Lamig dito. Guys. Yan. Guys. Alam niyo ba? Sobrang lamig dito. Ayoko na maligo. Pati yung breath mo. Ewan ka ba, pre? Lamig, pre. So, alam niyo ba? Si Prince Hilik ng Hilik. Uy, hindi ka ako umihilik eh. Hilik ko. Hindi kaya ako umihilik. Ng Hilik. Grabe, hindi ako makatulog, pre. Ikaw nga, ano eh. Kung natutulog ka. No. Kala mo. No. Mukbang. Sa'yo mo. Ano? Pang-memes yung mukha mo eh. Huwag kang gano'n. Kala niya maganda eh. Expect siya eh. Oh. Sensor talaga. Alam na. So ayun guys, kakain na kami. And dapat kain lang kami ng 10 minutes kasi late na kami. Ano nag-start na dun yung event ko? Oo nga. Madilim, hindi ko makita. Vlog. Ngayon magalit. What's up mga ka-Prince Wise? Ayun no, maliwanag oh. Dito sa Baguio. Kahit maaraw. Napakalamig. Kahit tinik yung araw sa'yo, sobrang lamig. Tapos dito mararamdaman yung tipong parang nasa kalsada ka pero parang may aircon. Kasi nga kapag once na nandito ka sa Baguio, kahit anong klima man yan sa Pilipinas, hindi magbabago yung klima dito. You know? Yung haba ng pila ng so, nakita mo yung pila? Pipilahan namin yan. Lahat kayo dyan! Lahat kayo! Ayun o! Hanggang matapos mo yan, Mr. Sige ba? Ayan! Sagat mo ba? Ayan! Baba! Lower down! Sinapian! Sa biyahe ay sama-sama tayo. Naman o barkada, kahit sino, halina at kumali tayo. Ganito ng pinapangarap, ngayon'y matutupad na rin sa wakas. Kita ko na ang hinahanap ko, ang Everybody, talon!
Nagpupugay, nagbubunyi, mga leader, estudyante, paksan, mabuhay ka! Sigaw nga natin, we are one! We are one! Mas malakas, we are one! We are one! Magandang gabi, paksan. Thank you very much. Ayan, sana hindi What's up mga ka? What's the name of your subscribers? Wala pa po. What's up mga ka-prince? Ka-prince Ka-price? Ka-prince price? Ka-price? Hindi ako kita. What's up mga ka-price? And we're here at Baguio. Yeah. And currently we are in the PACSA Convention, the 3rd International PACSA Convention. Yes. And wait lang, picture daw. Picture lang. Tuloy mo doon. Saya. Ingat ka, madapa ka sana. Oh! Pag ikaw talaga nahulog dyan. Oh! Pag ikaw talaga nahulog dyan, tawa ko. Oh. 1, 2, 3. Ala! Censored. 1, 2, 3. Oh, yan na. Hindi na makita brief ko. Wala ka naman kasing brief. Wala ka naman.